magpalit naman tayo ng headset assembly. Ito ay Ragusa, diameter 28.6 by 44. Pukpukin ng bearing housing. Gamit lang ang tubo at martilyo. Ito yung lumabas sa headset, sa head ng frame. Ganyan ang itsura. At ganyan din ang ipapalit natin. Luma na siya. May konting kayod yung unang nagsalpak nito. Kaya kailangan linisan. Yan yung sa top. Pokpok lang din. Pataas. Linisan ng maigi. At lihain ang paglalagyan ng housing para maganda ang pasok mamaya pag pinukpok. Ito ang pamalit natin, Mountain Peak, parehas na diameter. Yan ang mga bagong bearing at housing. Lalagyan natin siya ng grasa dahil yung ibang bearing ay kulang sa grasa, kaya dadagdagan natin ng high temp grease pang matagalan. Ginagamit yan sa mga auto shop. Mas mahal yan kaysa ordinaryong grasa. Ganyan dapat ang pagpasok. May chamfer na malaki yung ipapasok doon sa housing. Sungkitin natin yung seal ng bearing gamit lang ang matulis na lagare o kahit anumang matulis dyan. Madali lamang itong matanggal. Pag natanggal na, lagyan na ng grasa. Napuno na natin. Ibalik ang seal gamit lang ang kuko. Madali lamang itong pumasok. Diinan lang na maayos. Linisan at grasahan para madalas ang pagpasok. Blocks lang ang gagamitin, kahoy sa pagpukpok. Sa ilalim naman, grasahan uli sabay pukpok. Inspect kung may awang. Dapat walang awang yan. Tapos grasahan uli
para sa pangmatagalang gamit. Salpak ang bearing. Yung jumper na malaki dapat nasa taas. Yun ang unang papasok sa housing. Ganon din sa taas. Sungkitin naman itong nasa fork na alloy. Gamit lang ang screwdriver o kaya anumang maninipis dyan. Ilagay ang bagong alloy. Yan ang DDNC bearing sa ilalim. Meron din naman para sa taas. Yan yung para sa taas. Mas malaki siya kaysa yung nasa ilalim. Ilagay at i-assemble na. Temporarily, huwag higpitan para may align ang gulong at ang handlebar. Ayos na.